Bawat segundo, naiiba ang kwento. Kasama ang inyong lingkod sa paghahanap ng development ng mga maiinit na balitang binantayan ng CLTV 36 News Team. Tabak na balin po talaga po. Ano po yung malalayari ngayon eh? Sa kasagsagan ng kaliwat kanang nagpupositibo sa COVID-19 dito sa probinsya ng Pampanga, dito sa Diosdado Macapagal Memorial Hospital dito sa bayan ng Guagua, Pampanga ako napagawi ang tinaguriang COVID-19 Monitoring Center ng probinsya. Mayroon itong 70-bed capacity. Eksklusibo ito para sa mga COVID-19 patient ayon kay Pampanga Health Officer Dr. Jose Antonio J. Rivera. Dito rin makikita ang digital dashboard para sa centralized contact tracing ng pamahalang probinsya na ilalagay sa mapa ang galaw ng mga binabantayang suspected COVID-19 carrier mula sa mga close contact ng mga ito hanggang sa mga pinanggalingang bayan. For me, no, when we were strategizing ni Governor dyan, hindi mo maalis yan dahil maraming suspecha. Ang dapat tinitignan dyan is yung pending. Dapat bumababa. Pending is ibig sabihin nun, suspecha ka, na-test ka, hinihintay na lang lumabas yung resulta. So, dapat, tapos yung unprocessed, yan ang mas nakakatakot. Dapat yan lagi zero. Ibig sabihin ng unprocessed, suspect ka, pero kalat-kalat ka po. Hindi ka pa kinuha, hindi ka pa kinwarantin, yun. Pag ikaw ay na-pending, na-proseso ka na, na-swab ka na. Kaya kahit marami kaming pending, makikita mo, on a daily basis, bumabagsak yan. At ang dumataas is what? Are negative, 1,008. Kasabay ng pagpalo ng malaking bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19 dito sa rehiyon sa Central Luzon, ilan sa mga rekomendasyon ng mga chief executive ang paigtingin pa ang localized ECQ sa mga itinuturing na hotspot. Suggesting Guagua will be new normal dahil handa na kayo sa new normal? Ayaw ko pa rin. Why? Ayaw ko pa. Remember, Guagua, no, is a commercial center of the 2nd District. Yung mga, kung may mga katabing bahay tayo, mayroon pa mga positive, delikado tayo. So MGCQ pa rin? MGCQ pa rin tayo kung sakasakali. Ngayon, if the whole province, halimbawa, talagang na-strengthen na yung curve, well, I would suggest. Sa baluarte ni Guagua Mayor Dante Torres, malapit ang COVID-19 center ng Pampanga. Kampante umano siya na kahit na ibabalita ang surge capacity sa ilang pribadong ospital sa kanyang distrito, ang estratehiya naman ng Pampanga Provincial Health Office na kung tawagin ay Focus Hospital ang nagiging daan upang ang cross-contamination sa mga kabalin ay maiwasan. What we did is, right now, because of the new normal, we're trying to create the 11 district hospitals ng Pampanga. 11 yan 10 distrito at isang provincial. Ngayon, ang concept namin ni Governor, focused hospital. Kasi para makontrol mo ang virus. Ano ibig sabihin nun? Para tayong may lung center, kidney center, gano'n. Like for example, itong provincial hospital will now be designated as the COVID center. No? Walang operasyon dito. Our new normal is Bacolor, dito ang ating annex ng Rodriguez itong sa Bacolor Hospital. It will now be designated as our surgery center. Ibig sabihin nun, yung mga taong gusto magpa-opera, hindi namin sila dadalhin dito sa COVID center. Kasi yung infection. Ang mangyayari, meron kaming tinalagang isang ospital. Sila naman, ang Bacolor, focused hospital sila. Wala silang ubo, sipon, lagnat. Wala. Dito lahat yun. We are now doing focused hospitals. Ang Lubao, we will now focus yung malaki kasi ang Lubao, we are now trying to do focused hospital for OB. Ibig sabihin yung mga nanganganak, doon naman. Ang ibig sabihin lang nun kasi is, ayaw nating i-risk yung iba, yung cross-contamination. Ayon kay Dr. Rivera, ginugugulan na ng masusing pag-aaral ng Pampanga Provincial Health Office ang pagpapahusay sa centralized data system na kada pasyente ay kaya nilang i-monitor ang estado ng kalusugan nito.
Breakthrough umano ito sa healthcare system ng probinsya na makatutulong sa contact tracing. Sistema namin ngayon dito sa probinsya, kung may magpapa-opera sa abdo, no? Hindi mo pipigilan yan eh. Sila ay gusto magpa-opera, ang check-up nila hindi dito. Dahil may COVID dito. Magche-check up sila sa Bacolor. Lahat ng laboratorio doon, with the use of digital, portable x-ray, nakikita namin result. Kung siya talaga for surgery, at dadalhin dito sa amin, ipi-PCR test namin. So, pag negative, babalik namin sa kanila, operahan na nila. Kaganda, di ba? Ngayon, pag siya ay tinest dito at positive, huli na namin. Ibig sabihin, hindi siya pumasok doon sa ospital na yan. Hindi malalockdown yung ospital. Higit sa mga naitatalagang isolation facilities ang mga ipinorma ng Pampanga Provincial Health Office. Mando ng mga frontliner na medical expert ang quarantine site sa New Clark City na inilaan sa Pampanga. No? Hindi kami katulad ng iba na sabi nga namin ni Gove, kasi ang problem natin sa Maynila, sa iba, or sa ibang karatig na they get mga hotels. Paano may kokontrol ang hotel? Room boy, everything, right? Kami, wala kaming nurse ang nagbabantay sa amin. So these are all nurses, all trained. Ito yung aking athletes village ni Gov, no? 264 rooms yan. Nakita mo, kita-kita namin yung mga pasilyo kung may lumalabas. Tapos may public address system kami. Oh, room 3A, wag kang lalabas. Ganun yan. So, meron kami 24/7 na nagmo-monitor doon na nurse. Tapos, timed lahat ng pasok namin. Kunyari, ang pagkain. Bago pumasok ang... Kaya, naging di mahirap kay governor sa amin na ihikayat yung mga health workers kasi protektado sila. Unang pinamili ni Gov, PPE, protection. Gasako, trailer van. So, bago pumasok yung pobreng magdi-deliver na dietitian o yung housekeeper na maglilinis, wala munang lalabas, naka-monitor sila. Tapos sabay lalabas yung housekeeper natin, naka-PPE yan. Every day yan. 3 times a day. Wawales, nag-disinfect, or kung dietary, nagbibigay ng pagkain. Hindi na nakakasalamuha yung pasyente. So bukod pa dun sa gloves na naka-install na doon sa yung kulay red, ay magsusuot pa ng panibagong gloves no? Talagang maingat na maingat po sila sa pagkuha ng specimen. So kailangan pa talagang sprayan ng ganun, kuya. At yun ilalagay dyan sa mismong